Agyaman ken ka o Apo, ti amin na pusok, kantaan ka iti panagdaydayaw, iti saklang dakiti di Diyos. Agrukbabak ti sangwanam tinasantuan na templom, katagdaydayawak tinagan mo, gapu iti kinamalgat mo, ken kinapudnom, tayin pakita manaturay tinagan mo, ken dagiti bilbilin mo. Impangagnak, idi imawag aken ka, pinapigsanak ti bilig mo. Wapoy tanok da kanto dagiti amin nga ari ti daga, intun mangagda dagiti karim. Agkantadan to, ti maipapan kadagiti aramid mo, kastamet, ti naindaklan adayag mo. Nupay natanukunay ti Apo, padayawan na dagiti nanong mo, ket saan amay lamangan dagiti natangsit at tao. Uray no aglasatak iti pan nakasuot, awan to, ipakaam anwak, sangwem dagiti makapungtot, akabusor ko, it isalakan nak babaen iti bilig mo. Wapo aramidem ti amin ngin karim, agnanayon nga waning gana tayat mo, di mo baybayan dagiti pinarsuan. Kantain tayo ti Diyos ti hayag. Diyos hayat katanukan, sikakanin di umay, at tahen kakadakam, pamaliting degdegan, Kristo na sikaunay, amang pamakawan, Nuti nakes pagbabayan, lahat ay studi parswam. Espiritu magdekapya, iti tao na ibaba. Ay sa kambaten ka, kapnuin ka magdanan. Umay kau kamamatwan, tayo sa lakwan lakwan, turet miin na kamikhan, at umpeng imanen na. Di karimit karumpanen, ugas kadak paminem, ken kain kaptap namaen, at nakaput ispanen, itulod ipetanakam, ritayan mo at gloryam, at upagkam itasaklang, apagdeken kanayan. Kararag tayo. Amami nga nasantuan, adtoy kami balay mo, natipon-tipon nga umay agdayaw, ken agyaman ken ka, tatang agsapa. Wen, Apo Diyos, makitam ko ma, ikinalinis, ken kinapudnumi nga agserbi ken ka. Managbasol kami, wen o Apo, adu dagiti pagkurkurangan mi ken ka. Dawatek, tasapay ko ma, pakawanen na kami, kadagiti basol nga naramid mi, nasadyaman daytoy wenno saan. No addaman dagiti aldaw, panawen, nga panagkapsot, ipamati mi ken ka o Apo, kalbiten na kami, salgiden na kami, ket palagipan nga awan sa bali, nga dayawan mi, saklangan mi, no di si kalaeng ti Diyos mi, ban nakabalin ken mangisalakan. Si kalaeng Apo, namnaman mi, sanggiran mi ken kaptan mi, kadagiti bagahe mi tibiyag, tanuawan ka kada kami, awan mabalinan mi. Papigsaem, patibkerempay, pamati mi ken ka o Diyos, iturong na kami, tinalinis nga panagbiag, nga isumakita ti padami nga tao, kada kami.
nga rod o apo, mangnamnama kami ti ayat, ken bendisyon mo ti tunggal may sa kada kami, nga agtultuloy nga awaten mi. Dagitoy ti kararag, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Jesus, oh Jesus, nangangawat Jesus, oh Jesus, nangangawat Agtugaw tayo. Good morning! Ayu! Nabingi ka, JC? Ang lakas na sagot ng mga bata. Welcome po sa Nax United Methodist Church. A church where everybody is at home. Ang simbahan na kung saan lahat feeling nila, bahay nila o tahanan nila to. Your home church. Kasla mabilbilang kuntiramay ko dagiti Ilocano. May sadwa, talo, upat, lima, inam, pito, walo, siyam, sangpulo ket talo, dakadi pa Ilocano dita, sangapulo ket lima. O 16, kaaduan na kada tayo ket Tagalog. So, kunak, welcome to the Ilocano worship wherein majority of worshipers are Tagalogs. Kakabsat, at dan lang sumagmamanapalagip tayo, umuna, dahito iti may katlo Domingo iti bulan, ket kas inaprubahan iti Konseyo ti Iglesia, ti tunggal may katlo Domingo, maala ti offering para iti building fund. Gapo na yung tumadamdama, awagak di iti ushers para iti building fund offering tayo. May kadua, intun maya Domingo, next Sunday, that will be our recognition Sunday and stewardship Sunday. Recognition, we will recognize, kikilalanin po natin lahat ng mga nagsitapos at may mga awards sa eskwelahan sa school year na nakaraan. Ayan. Kapag di pa po kayo nakapag-register dyan, may QR code po dyan, pakiscan po yan, and then fill up the forms. Kapag wala naman po kayong capability na mag-scan o di nyo alam kung paano, lapit po kayo sa mga nakakaalam kung paano gawin yan. At nang sa ganun ay ma-register ang inyong mga pangalan, o di kaya anak, apo, pamangkin na may award at nag-graduate. Pangatlo,
Oh, by the way, sa linggo po, lahat ng mga yan, tatawagin natin dito sa harap. Kikilalanin natin sila, and then, may special token para sa kanila. Uy, may regalo, ha? At hindi lang yun, may papag-pray pa natin sila. Ganon din po sa mga nakapasa sa mga board exams. I-register din po. Hindi lang po yung mga graduates at mga with honor students ang ating kikilalanin. Pati po yung mga pumasa sa mga board exams, kikilalanin din natin sila. Sunod po, next Sunday, tulad ng sabi ko ay Stewardship Sunday. At dahil Stewardship Sunday, kagaya ng nakasanayan po natin, we'll have our joyful offering. This is a special offering and we offer it with joy. Sabi nga ng banal na kasulatan, God loves a cheerful giver. Mahal ng Diyos ang siyang nagbibigay ng may kagalakan. So, with joy, we offer our thanks to God. Punong-puno ng pasasalamat at punong-puno ng kagalakan, tayo'y magbibigay ng ating alay sa Panginoon. Special offering po to. And we'll have our special offering envelopes for this. Separate po ito sa ating regular Sunday offering. Ganon din po, mayroon din po tayong ministry and pledge form na fifilapan sa linggo. Kalaki po ng ating joyful special offering ay ang ating mga pledge forms. Fifilapan po natin lahat yan sa linggo. Kung ano o saang ministry mo gustong sumali. Kung kaya't, alam nyo ba, ating tinatawagan ngayon, ating stewardship chair, si Miss, alam mo ba? Or alam nyo ba? Ako po si Miss, alam nyo ba? Alam nyo ba? Hindi pa, okay. Alam nyo ba na meron tayong 8,760 na oras sa isang taon? At meron din tayong 730 sa isang buwan. At meron din tayong 168 na oras sa isang linggo. At meron din tayong 24 hours sa isang araw. Kaya ang announcement na ito o kaalaman ay dapat nating pamahalaan. Na tayo ay may katalinuhan at sabi nga sa Efeso 5:15 and 16. Kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo mamuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mga mangmang. Samantalahin niyo ang bawat pagkakataon na kayo'y makagawa ng mabuti sapagkat punong-puno ng kasamaan ang daigdig ngayon. Sabi nga po, time wasted can never be regained. Ang oras na nawala ay hindi na po maibabalik. Kaya huwag nating aksayahin ang oras ng pagpapakita ng kabutihan, pagmamahal sa ating kapwa. Hindi sila forever na nandito. Ang mga magulang natin, hanggat maaga, ay pakitaan natin sila ng pagmamahal. Ang mga kapitbahay, kaibigan, ang mga classmate natin at ka-office mate. Sa mga estudyante, sa ating pag-aaral, huwag po tayong patumpik-tumpik, huwag po tayong nagbubulakbol. Ang oras ay hindi na maibabalik. Kaya kailangan, kayong mga estudyante, mga nag-aaral, huwag po panay cellphone. Huwag po laging scroll ng scroll kasi mauubos po yung oras natin kaka-scroll sa ating mga cellphone. Alam nyo rin ba na meron tayong 5 worship
services sa ating church. Pag nagising ka ng maaga, pwede kang umattend ng dawn prayer. Pag late kang gumising ng maaga, pwede kang mag-Ilocano. Pag na-late ka pa rin, pwede kang mag-Tagalog hanggang sa contemporary. Pero sana maaga po tayong darating sa ating mga worship service para hindi tayo nalilate at maaga ring nag-i-start si pastor. Kasi pag na-late po tayo sa ating worship, sa pag-i-start ng ating service, damay-damay po yan, domino effect. Malilate si pastor, malilate ang membro, kaya magdo-domino effect, malilate na po ang lahat. Kawawa naman po yung maagang gumigising. Kaya tayo, lagi tayong nasa puso na may itinakda ng ating oras ng pagsamba. Ang covenant natin sa Panginoon, bawal malate magising. Kailangan pag Sunday, kailangan prepared tayong haharap kay God. Yan lang po at God bless us all. Happy Sunday to all. Salamat po. Miss, alam nyo ba? Ang dami nyong fans dun, no? Lakas ang palakpak. Atin din pong binabate lahat ng mga kasamahan natin na ngayon lang natin nakasama sa linggong ito. May dalawang binigay sa akin, may dalawang pangalan na binigay sa akin. Pero kung may mga iba pa po dyan na ngayon lang dumalo sa pagsambang ito, inaanyayahan ko po kayo dito sa harap. Atin pong kilalanin at inimbitahan dito sa harap si kapatid na Princess Pablo at Julius Tablizo. Asan po sila? Pwede po bang punta kayo dito sa harap? Ayan. Dito po, sa side na to. Ayan si Princess at saka si Julius. Parehong from Parkway. From Muñoz. Wow. Welcome po kayo sa Nax United Methodist Church. Meron pa po bang ibang guests dyan? Hindi na visitors, kundi guests. Kasi kapag guests, special. Kapag bisita, yung bisita lang. Hindi naman sila bisita, kundi bisita. Pero sila, mga guests natin. Mga panauhing pandangal. Meron pa po bang mga first-timers dito? Mga guests? Wala po. Sige po. At akin ding tinatawagan dito sa harap, lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. Naku, may 2 beses na pupunta dito sa harap Tinawag ko na nung linggo, pero ngayon actually yung kaarawan niya. Starlane Landingin, Margela Abrehera, Gloria Cruz, Rodelia Abrehera, Paratis Caridad, Victor Ong, Hannah Faith Cruz, Dandan Cruz, Angel Escopeta. Meron pa bang iba? May ibang nagdiriwang na kalakarawan dyan? Oh, yung pamangkin ko, si Angeline. Halika dito. Halika na. 2 beses kang may papag-pray, ha? Biniro kasi siya nung last week. No, 2 weeks ago pa. Yung 20 sa kalendaryo, tinakpan. Sabi, wala nang 20 ang Agosto. Umiyak. Sige po, harap po muna dito sa altar. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Maraming salamat, O Diyos, sa mga biyaya pagpapala, lalong-lalo na sa pagdala mo kina kapatid na Princess at Julius dito sa simbahan. Salamat po sa buhay nila. Salamat po sapagkat hindi aksidente na sila'y nakasama namin sa pananambahang ito. Pagkus kayong siyang dahilan at kayong nagdala sa kanila dito. Maramdaman nawa nila, Panginoon, na
Sa simbahang ito, sila ay welcome na welcome. Hindi sila mga strangers, hindi sila mga bisita, kundi sila ay kasapi, kasama ng pamilya. Pagpalain sila, O Diyos, 10 ng kalang mga mahal sa buhay, pakinggan ang kalang mga panalangin. Ganon din, Panginoon, i-bless mo mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. Dagiti adday iti pagtatanganda, isuda nga agrambak iti kasangay dati na iti alawas, agraman dagiti agrambak iti anibersaryo iti kalaysada, para buramida, pagasata mida, bendisyon na mida. Denggamuha po dagiti karkararag, dagiti araraw da. Si kakaditi ng runa may tanok tibiyag daw po. Ipaay mo kadi amin dagitoy kadakwada, kas regalong kadakwada. O Diyos, kayo na siyang Panginoon. O Kristo, kayo na siyang aming manunubos. O banal na diwa, aming gabay, ito pong aming panalangin at pagsamo. Amen at amen. Let's sing a birthday and God bless you song sa mga celebrants at sa mga guests natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday, Julius and Princess. God bless you. Ngayon po, ating saksihan ang papuring kanta at awit ng ating mga bata. Kanta, sayaw ng mga bata. Habang sila po yung maakyat, Ate Marlene, pakitaas nga po yung ating replica envelope. Kumusta po ang ating replica? Sino pa po sa inyo ang walang kopya nito o walang replica envelope? Ito po'y para sa ating pagdiriwang ng 125th church anniversary. Sa mga wala pa po, paki-approach lang si kapatid na Marlene. May mga available pa po ng mga envelopes para sa ating replica. I-offer po natin lahat yan sa ating 125th church anniversary sa Oktubre.
Thank you, kids. Kano ka nga tanga makita madagitin nagataengan nga kanta ka nagsala. Kailan ko kaya makikita yung mga nanay at tatay na sasayaw at kakanta rin dito? Puro mga bata nakikita natin eh. Pangunahan tayo ni Teacher Leia, ano? Sila ni Ate Au. Wag lang na may marinig na lumagutok ng mga buto. Tulad ng sabi ko kanina mga kapatid, tuwing ikatlong linggo ng buwan, atin pong ibinibigay ang ating special offering para sa ating building fund. Kailangan po natin ito upang sa ganun ay may pagpatuloy ang pagpapagawa, pagpapasaayos sa ating simbahan habang hindi pa ito nare-rebuild. Kung kaya tinatawagan ko ang ating mga ushers upang sa ganun ay kanilang likumin ang ating special offering para sa ating building fund. Ayan na. Kunin nyo na lang yan. Tayo manalangin. At tuyo apo, dagiti sagot, agpaay iti building fund, iti iglesia. Benisyanam kadagitoy, makaipaay, ragsak kadi kanya mo apo, dagitoy adaton mi. Benisyanam dagiti anak mo, nang ipaay kadagitoy, sapay ta maawad na kaditad adupay a parabor mo. Benisyanam dahito nga iglesia, dagiti aming ministries na, nang runa ti struktura na, agtuloy ka di nga ramatem dahito nga iglesia, tapno adupay ti
makaamamukan ka, sika ti putpuna Dios, kanti kasapulan, ti sangalubungan. Tinagan mo Kristo. Amen. Dengan tayo nga ro ti panakaibasa ti nasantuan na surat. Ti leksyonaryo tayo masarakan ijay daan nga tulag. Genesis 45, 1 hanggang 15. Kastoy ti kunana. Saanin ang magawidan ni Jose, tiriknana iti sangwanan, dagiti agserserbi kenkwana. Isot gapuna, a pinapanaw na ida iti kwarto. Awan sa bali akadwana, idi ipudno na kadagiti kakabsat na, ti kinasyasino na. Kasta unay ti pigsa ti sangit na, ket nangeg dagiti Ehipsyo, na ipadamag daytoy iti palasyo. Kinuna ni Jose, kadagiti kakabsat na, siyak ni Jose, si bibiyag pay, kadi ni tatang, ngem kasta unay ti panagbuteng kenkwana, dagiti kakabsat na, ket dida nakasungbat. Imbaga ni Jose nga umasidegda kenkwana, ket kinunana. Siyak ni Jose akabsat yu, nga inlako yu, ken naipan dito Ehipto, ngem di kay mariribukan, wenno diyo pabasolin ti bagiyo, iti panangilako yu kanyak. Kinapudno na, ti Diyos tinangibaon kanyak, ditoy nga umuno na, ngem da kayo, tapno maisalakan ti biag, dagiti tattao. Maikadwa pay, ladaytoy atawen, a panagbisin iti daga, at dapay 5 atawen, nga awan to, ti maapit iti taltalon. Imbaon nak ti Diyos, ditoy nga imuna, ngem da kayo, tapno ispalen kayo, babaen, iti daytoy nakaskas daaw, apamuspusan, ken tapno awan dua amaka lasat kayo, agraman dagiti kapututan nyo. Ngarod, saan ada kayo ti mangibaon kanyak, ditoy no diket ti Diyos, pinagbalinnak akangatuan nga opisyal ti ari. Siyak ti agaywan, iti daytoy apagilyan, siyak ti mangituray, iti amin nga Ehipto. Ita, dagdagusin nyo ti agsubli, ken ni tatang, ket ipadamag nyo ken kuana, a pinagturay nak ti Diyos, iti amin nga Ehipto. Ipagayo ken kuana, nga umay ditoy iti kabiitan a panawen, sadyay gusin, ipanag na edda, tapno asideg kanyak. Isu dagiti anak na, dagiti apo ko na, dagiti karnero na, dagiti kalding na, dagiti baka na, ken amin asanikwana. Do addan to ijay gusen, siyak to ti makaammo kada kayo, amin sa jay. 5 pay atawen ti panagbisen, ket kayat ama bisinan, ket jak kayat ama bisinan kayo, kadagiti pamilyayo, ken ti amin nga animalyo. Intuloy ni Jose, ita makita yu amin, ken uray sika Benjamin, apudno, asyak ni Jose, ibagayo ken ni tatang, no kasano, ti kinaturay yu iti Ehipto, ibagayo met ken kuana, ti amin ang nakita yu, ala darasen yu ti mapan, amang mangala ken kuana. Nagsangit ni Jose, anang arakop iti kabsat na, nagsangit, met ni Benjamin, nga imarakop ken kuana. Agsangsangit pay laing ni Jose, anang arakop ken nangyagek. Kadagit ti kakabsat na, kalpasan na, rinugyanan dagiti kakabsat na, tinakisao ken kuana, ti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos.
pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, "Pakinggan niyo at unawain ang aking sasabihin. Ang lumalabas sa bibig ng tao, hindi ang pumapasok, ang siyang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos." Pagkatapos, lumapit naman ang mga lagad at sinabi sa kanya, "Hindi po ba ninyo alam na nasaktan ang mga Pariseo sa sinabi ninyo?" Sumagot siya, "Ang bawat halamang hindi tinanim ng aking Ama na nasa langit ay bubunutin. Hayaan ninyo sila. Sila'y mga bulag na taga-akay ng mga bulag. At kapag bulag ang umakay sa kapwa bulag, pareho silang mahuhulog sa hukay." Sinabi sa kanya ni Pedro, "Ipaliwanag nga po ninyo sa amin ang talingagang ito." At sinabi ni Jesus, "Pati ba kayo'y wala ring pangunawa? Hindi ba ninyo nalalaman na anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at pagkatapos ay idudumi? Ngunit ang lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso, iyan ang nagpaparumi sa tao. Sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang kaisipan, pagpatay, pangangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagiging saksi para sa kasinungalingan, at paninirang puri. Iyan ang nagpaparumi sa tao sa paningin ng Diyos. Hindi nagiging marumi ang isang tao kung siya man ay kumain ng hindi muna naghugas ng kamay na sa paraang maayon o naayon sa minanang katuruan." Umalis doon si Jesus at nagpunta sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Isang Kananeya na nakatira doon ang lumapit sa kanya at sumisigaw, "Panginoon, anak ni David, maawa po kayo sa akin. Ang anak kong babae ay sinasapian ng demonyo at labis na pinapahirapan nito." Ngunit hindi sumagot si Jesus. Lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi kay Jesus, "Palisin na nga po ninyo siya, napakaingay niya at sunod ng sunod sa atin." Sumagot si Jesus, "Sa mga naliligaw na tupa ng sambayanan ng Israel, lamang ako sinugo." Ngunit lumapit sa kanya ang babae. Lumuhod ito at nagmakaawa, "Tulungan po ninyo ako, Panginoon." Sumagot si Jesus, "Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga bata at ibigay sa mga aso." "Totoo nga, Panginoon, ngunit ang mga aso man ay kumakain ng mumong nalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon." Tugon ng babae. At sinabi sa kanya ni Jesus, "Napakalaki ng iyong pananampalataya. Mangyayari ang hinihiling mo." At noon din gumaling ang kanyang anak. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Hesukristo. Bendicionam carti, kinaputo, kapuiso taraon ko, Apo, ken magpukaw ti kinanakes ko, ken paglaken ragsak masarap mo. Amen. Denggen tayo nga rod iti mensahe ti kanta, iti kuan choir.
Thank you, choir. Ang Panginoon ang aking pastol. Sa dinupakasarakan na dayjay, Psalm 23. The Lord is my shepherd. Good morning. Isang araw, may isang batang babae ang nagtanong sa kanyang nanay. Ang tanong niya, "Nay, saan ba galing ang tao?" Sumagot yung kanyang nanay at kanyang sinabi, "Alam mo anak, nilalang ng Diyos sina Adan at Eva at sa kanila nagsimula ang tao." "Ah, ganun po ba?" Sagot ng bata. Kinabukasan, tinanong naman niya yung kanyang tatay, "Tay, saan ba galing ang tao?" Ang sagot ng kanyang ama ay ganito, "Halika anak, milyong taon na ang nakaraan noon. Maraming mga unggoy. At sa mga unggoy, paglipas ng panahon, nag-evolve sila at naging tao." Naguluhan yung bata. Kaya't yung bata, pumunta ulit sa kanyang nanay. "Nay, ano ba talagang totoo? Sabi niyo, nilalang ng Diyos ang tao. Sabi naman ni tatay, galing ang tao sa unggoy." At sumagot yung ina, "Alam mo anak, yung sinabi ko, doon ang galing ang pamilya ko. Yung sinagot ng tatay mo, doon ang galing sigurong pamilya niya." Saan nga ba nanggaling ang tao? Sinasabi natin that man is a social being. No man is an island. Nung bata kami, kinakanta pa namin yan, di ba? Kinakanta natin yan. Sino po nakakaalam pa sa kantang yan? No man is an island. No man stands alone. Each one's joy is joy to me. Each one's gift is my own. We need one another. So I will depend. Each one as my brother. Each one as my friend. Mahaba pa yun. No man is an island. Walang tao ang nabubuhay na mag-isa lamang. Sumagot naman yung isang paring Katoliko. Sabi niya, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Pananagutan natin ang bawat isa. We always interact with one another in families and in communities. Yung kagustuhan ng tao na maging bahagi siya sa isang komunidad o lipunan
Ang siyang nagtulak sa kanya upang sagutan ay bumuo siya ng kanyang grupo. Ang hindi maganda sa mga pangyayaring ito ay, yes, we want to belong. We want to belong. However, because of this, nagkaroon naman ng kanya-kanya. Nagkaroon naman ng iba't ibang grupo. At kapag hindi siya kasama sa grupo, na-echapwera siya. At minsan, kapag hindi siya kasama talaga sa grupo, sasabihan natin siya, doon ka, hindi ka welcome dito. Ijay ka, you don't belong here. We, instead of becoming united, has become so much divided. There is discrimination. May diskriminasyon. Dito sa Metro Manila, sa mga simbahan, ang isa sa mga kinocomplain ng mga simbahan sobra ang pagiging regionalistic ng mga miyembro, lalo-lalo na mga Ilocano. Ang reklamo ng ibang mga simbahan na may multiple language services or multiple services at mayroong Ilocano service, sabi nila, Pastor, ang problema sa mga Ilocano, very regionalistic sila. Pudno ka dinay. Minsan, noon, pero ngayon, hindi. Bakit? Dito sa Ilocano worship, mas marami pa nga yung mga, at welcome na welcome yung mga Tagalog. Kaya nga pati sermon ko, Tagalog Nyanang. Manutawin nyo dito yung Metro Manila nang 20 years or more. Ngayon nyo pala nalipatan tag Ilocano. Aan. At dali kiti na dumak nakadapaw dala dito yung Manila, manula tawon da, duwa talo, ito nagsublida jay probinsya, ni dida kano amon tag Ilocano. Ano na nga bang nagan mo? Kuna? Di ko na maintindihan ang sinasabi mo. Ano ba ang ibig mong ibaga? Very regionalistic. We're so divided. Yun ang sinasabi ng iba. Minsan, nagiging eksklusibo tayo. Itong grupong to, eksklusibo lang para sa ganito. Itong worship service na to, eksklusibo lang para sa ganito. Pero ako'y natutuwa dahil dito hindi. Kayo hindi ganon. Kayong may Ilocano, tayong may Ilocano, mas na iniintindi natin yung mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Mapalad nga tayo, bakit? Naiintindihan natin ang Tagalog, Ingles, at nakakapagsalta ng Ilocano. Kaya't kahit na Ilocano service ito, willing kayo na ang sermon at yung mga ibang mga panalangin ay Tagalog. Because to us, what is more important is
for the gospel to be heard and understood by many. Dapat patag kada tayong iti ebanghelyo ket manggegan ken maawatan tad adu. Kakabsat, exclusivism, discrimination, social prejudices, and divisions are definitely not pleasing in the eyes of God. What God wants is all of us to be united in love and harmony, for it was God who created us all. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Jesus, this is why He made sure that His house shall be called a house of prayer for all peoples. Dahito'y tirason no apay kinunana, dahito'y santuaryo, dahito'y a templo, ket lugar ti kararag para kaligiti so amin at tao. Ang tahanang ito, ang banal na tahanang ito ay lugar ng panalangin para sa lahat ng tao. Thank you, teacher. Ti ebanghelyo tayo ito yung agsapa kakabsat. Saritaan na, no kasano ani Jesus, winelcome na ti maysa a babae, asaan ko mabalin nga i-welcome ti siya sinuman a Hudyo. Tinutukoy nito ang kwento patungkol sa isang babae na tinanggap ni Jesus kahit na hindi sana dapat tanggapin ayon sa katuruan ng mga Hudyo. May isang babaeng taga-Kanaan ang lumapit kay Jesus. Nagsisigaw. Sabi niya, Jesus, kawan mo ako. Jesus, kasyam ka diti anak ko, babae, linuganan iso na ti demonyo. Kaawaan mo ko, kaawaan mo ang aking anak na babae sapagkat sinasapian siya ng dyablo. Sinasapian ng demonyo. Kuna ni Jesus, kuna na kita dalan, maestro, di lang mabalin, pagsardengam day ta babae, nakarariwawa, makauma, matutulang kamin. Sabi ng mga lagad, Guro, pwede bang patigilin mo yung babaeng yan? Nakakairita na. Nabibingin na kami sa kanyang sigaw. May karapatan ng mga alagad na sabihin yun. Bakit? Kasi batid nila na yung babaeng sumisigaw ay hindi Hudyo, kundi Kanaanayo. Isang pagano. Pangalawa, labag sa batas ng mga Hudyo na sila'y makipag-usap sa mga hindi kapwa-Hudyo. Pangatlo, labag sa mga Hudyo ang makipag-usap sa mga babae sa publiko. So, ang daming mga dahilan upang sa ganun ay talagang patigilin sana ni Jesus yung babaeng nagsigaw. Sinabi ni Jesus, ako'y isinugo para sa mga naliligaw na anak ng Israel. Opo, Panginoon, sabi ng babae. Alam ko yun. Sabi pa ni Jesus, hindi dapat ibigay sa aso yung pagkain ng bata.
In effect, parang sinabi ni Jesus, kayong mga hindi Hudyo, kayo'y mga aso. Hindi nararapat na ang pagpapala ng Diyos ay ipagkaloob sa inyo. Wala kayong karapatan na kumain sa tinapay na nanggagaling sa Diyos. Anong sagot ng babae? Tama po kayo, Panginoon, pero kahit yung aso nakakakain ng mga mumong nahulog mula sa plato at lamesa ng bata. Ang hinihingi ng babae ay kahit na isang pirasong tinapay lang or mumo. Murkat. Crumbs. Yung mga nahuhulog sa lamesa, nahuhulog sa plato, yun ang hinihingi ng babae. Sapagkat sabi niya, bagamat kami tinuturing ninyo mga Hudyo na hindi karapat-dapat sa pagpapala ng Diyos, pero batid ko na ang Diyos ay mapagpala at sa pagpapala ng Diyos ang lahat ay kasama. Sabi, in effect, sabi ng babae, God does not discriminate. To God, everybody is welcome. Sa Diyos, lahat ay welcome. Sa Diyos, lahat ay kanyang pagpapalain, maging sino man sila. Mga kapatid, uray sino ka man, anya ka man, may karika nga umawat ti parabor ken pamendisyon ti Dios. Napanglaw ka man, nabaknang ka man, nasalunat ka man, wano sakitin ka man, at daman adal mo wano awan, kaya ti Dios nga awatem ti parabor na, nga awatem ti pamendisyon na. Mayaman ka man o mahirap ka, may pinag-aralan ka man o wala, malusog ka man o sakitin, maging ano ka man o sino ka man. Gusto ng Panginoon na tanggapin mo ang kanyang pagpapala. Gusto ko niyang pagpalain. Gusto kanyang bendisyonan. Sa Diyos, hindi mahalaga kung ano ka o sino ka. Sa Kanya, ikaw ay karapat-dapat na tumanggap ng pagpapala. You are not just nobody in God, nor a somebody to God. To God, you are special. Saan ka lang nga basta sino-sino iti Diyos? Iti sangwanan ti Diyos. Special ka. Special ka. You are not just special, you are also special. S-P-A-T-I-A-L. Yung iba sasabihin nila, spatial. Anong ibig sabihin nun? You occupy a big space in the heart of God. You occupy a big space in the heart of Jesus. Dakkel ti lugar mo iti puso ti Dios. Dakkel ti lugar mo iti puso ni Jesus. Uray no anya ka man, no sino ka man. You are not just
special, you are special to God. You occupy a great space in the heart of God. Sabi ng salmista, "For what is man that you are so mindful of him? You have created him a little bit lower than the angels." Ano ba ang tao? At lagi mo na lang siyang iniisip. Nilalang mo siya na mas mababa ng konti kaysa sa mga anghel. Mga kapatid, lagi kang nasa isip ng Panginoon. Lagi kang nasa isip ng Diyos. Wala na lang ibang iniisip ang Diyos, kundi paano ka pagpapalain. Wala na lang ibang iniisip ang Diyos, kundi kung paano Kanya babasbasan, kung paano Kanya iingatan, kung paano Kanya babantayan, at kung paano ka maliligtas. Ito ang laging nasa isip ni Jesus. Ito ang laging nasa isip ng Diyos. You are always in the mind of Jesus. You're always in the mind of God. Kung sa harapan ng tao, ikaw ay ordinaryo, ikaw ay balewala, again, hindi ganon ang paningin ng Diyos sa iyo. You are special and special in God. Ano ngayon kung ganun tayo sa harapan ng Diyos? Nya nga ro, dokas tayo tisangwanan na po Diyos. Nya nga iti may tid na naimbag kanyak. Anong kabutihang may bigbagay sa akin ito? Maring tanong natin. Friends, pansinin natin yung lesson natin. Dahil sa walang itinatangi ang Diyos, dahil sa walang tinatangi si Jesus, hindi niya tiningnan na yung babae ay isang Kanaaneo at hindi Hudyo. Hindi niya tiningnan na itong tumatawag sa kanya ay babae, na bawal sana sa mga Hudyo. Ang tiningnan niya ay ang taong ito ay isang anak ng Diyos. Kung kaya't pinakinggan niya ang kahilingan, pinagkaloob niya ang kahilingan ng babaeng ito. Pinagaling niya ang kanyang anak. Pinagaling niya ang kanyang anak. Agsipod ta, special ka iti Diyos. Napatag ka unay ti sangwanan ti Diyos. Ipaay na, sungbatan na, dagiti kararag mo, sungbatan na dagiti dawdawat mo. Dahil mahalaga ka sa harapan ng Diyos, dahil malaki ang puwang o malaki ang espasyo na ino-occupy mo sa puso ng Diyos, kagaya ng pagtugon niya sa kahilingan ng babaeng Kanaaneo na to, ganun din ang gagawin niya sa iyo. Ipagkakalob niya ang iyong mga kahilingan, ang iyong mga panalangin. Wala na pong dahilan upang tayo'y mag-alala. There's nothing to worry about. There's nothing to be afraid of. There's nothing to worry about. Bakit? Sapagkat dahil mahal ka ni Jesus at dahil mahal ka niya, ang iyong kahilingan, ang iyong mga panalangin ay kanyang tutugunin, kanyang ipagkakaloob. Isa lang ang kailangan para sa mga to. Isang bagay lang kailangan nito. Sa ating leksyon, mga kapatid, pinuri ni Jesus yung pananampalataya ng babae.
All these things are possible if we have faith. If we have faith. Believe in the Lord. Believe in Christ. Believe in God. Believe that you are special and special before God. And if you do that, I assure you, your prayers will be answered. Your requests will be granted. You will surely receive His blessing. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maala dagiti sagsagot, maayaban dagiti agurnong. May call on now the ushers as we gather or give our offering before the Lord. Bayat na in kabilangan, dakeladong muna in kakitaan. Nuti pa nagbiag mo madanagan ka, eta panunot riribuken na ka, lagi pemayat na maliw ni waka. Ichay langit ko kwaawan servina, iayat na in kabilangan. Diyos, dungo na in kakitaan, di ayat na in kabilangan. Dakeladong muna in kakitaan. Di santuario mo, Apo, ited miniti datoni, ited dato na nagdaya, wani pa ay miken ka, dato na napnuan panagyaman, wani pa ay miken ka, dato na napnuan ragsak. Madayaw ka o Diyos, gapo kay gito'y dato ng ingkam impaikan ka. Maragsakan ka kadi ka gito'y Apo. Benisyon na gito'y, aramatem ka daytoy tapno may palpalawa pa iti Ebanghelyo diti daga. Benisyon na gitanak mo na impay ka gito'y. Tanggapin naman nila, o Diyos, ang 100 beses pa kung magkano man ang kanilang pinagkaloob sa iyo ngayon. Ito po ang iyong pangako sa amin. Ito po yung kagustuhan at kalooban sa amin. Ang mamuhay ng sagana, mamuhay ng sagana. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Ken kagtalekak manubot na yan ispalenak
Karkararag tayo. Awan ti mabalin mi, no awan ka kada kami, Jesus. Wala po kaming magagawa at walang-wala kami, Panginoon, kung wala ka sa amin, Jesus. Iti dayto yung oras, Apo. Agkamang kami kan ka. Iti dayto yung kanito. Umasidag kami, dumatag kami kan ka. Dawatan mi kan ka, Apo. Tarabayan na kami. Aywanan na kami. Kaasyan na kami. Tulungan na kami, kariti amin. Apagkasapulan mi. Tulungan na kami, kariti amin ang parikot mi. Agasan na kami. Italak mi kan kawapo ti biyag mi. Agraman nagiti amin mi. Panginoong Jesus, kaawaan po ninyo kami. Sa inyo namin iniaalay lahat-lahat. Sampu ng aming mga suliranin, mga sakit at pasakit. Sa inyo po kami umaasa. Sa inyo po kami nagtitiwala. Kayo lamang, Panginoon, ang siyang makakatugon sa aming mga pangangailangan. Kung kaya't sa inyo kami lumalapit, inyong ipagkaloob ang iyong awa, inyong iunat ang iyong kamay na mapagpala, ang iyong kamay na nagpapagaling. Inyong tugunan ang aming mga kahilingan. Gaya po ng pananampalataya at pagtitiwala ng babaeng Kana na Eneo. Bigyan mo kami ng ganong pananampalataya at pagtitiwala na kahit na sa tingin ng iba, di kami karapat-dapat sa iyo. Kami inyong tatanggapin. Gaano man kami kababa at gaano man kami kasama sa harapan ng iba. Bueno Diyos, ikanakam ti pamati kan turad akas ti dayjay babae at taga-Kanaan. Tapno uray no dagiti tattao sanda kami nga ikabkabilangan. Mabalin mi latatagtalag kinagpamatikan ka. Kat iti panangaramid mi kadagitoy, maawat mi ti parabor, maawat mi ti sungbat, kay di karkararag mi. Bendisyonam dagito kandak mo nga da as ipaparentumong iti sangwanam ita. No nyaman kadi dagiti karkararagdaken ka ken iyasidagdaken ka wapo. Agtakderhak iti nagbabaitan da ken ti nagbaitan da ken ti nagbaitan da ken ka. I stand in the gap between you and them, O God, and pray for them.
Listen to their prayers now. Bless them now. Bless their families as well, their loved ones, their friends. We pray for our church, the Knox United Methodist Church. And we pray for all churches all over the world. May we unite in declaring that you are Lord, that you are God. Remove all barriers between us, all barriers that hinder us from being united. Make us one before you and one with you. Tinagan mo Kristo. Amen. Lumauyos tuimyak, ket layus ti patay, dumteng kanyak, malubot na pateg, buteng kuwi katem, uwak lunem tuy kararwak. Amen. Kakamsat ti Apo na ayat ken managparabor. God is loving and ever blessing. And God wants you, whatever you are, whoever you are, to receive His blessings. Gusto ng Diyos na ikay pagpapalain, maging ano ka man o sino ka man. Inyong tanggapin ngayon ang pagpapala, biyaya, kagalingan sa lahat ng iyong mga nararamdaman. Inyong tanggapin ang kanyang pag-iingat. Kayo at ng inyong buong sambayanan at sambahayan, ngayon at magpakailanman. Amen. At amen. Ibendisyon ti Diyos iten na ken ka, para purna iten at familyam, ti masakbayan, tawidan na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon iten na. Itet na tunggal umay ka, itet na tunggal mapan ka, mabigbig kong mati pusom, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Diyos itet at anak mo, para purna itet at apapo. Masakbayan, tawidan na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon iten na. Tinagantama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen.